Luto ng studio ang ating bulalo. Sus, grabe oh. Hala, kahumo ka ni mo tuloy, ninayon mo. Wow. Sobrang lambot ako. Wow. Bulalo. Welcome back mga studio to another video for today's episode po. Magmumukbang tayo ng kumukulo sa init na bulalo. Yan, bagong luto yan mga studio. At mayroon pa yung apoy sa ilalim kaya kumukulo pa. Maganda kasi pag bulalo mga studio, dapat kumukulo pa ba kasi baka magsibo-sibo ba. So ayan, mayroon din tayo dito mga studio na sili na mayroong pati, suka, kalamansi. Yan. Tapos rice, siyempre hindi mo wala yan. Hindi natin patagalin to. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Yan, sa lahat ng nag-comment sa atin, maraming salamat po. Lahat ng nag-request po. Titingnan po namin yung mga comment, yung mga studio baga sa sunod po ng mga mukbang namin. Yun na po yung yung ipipresent namin. Maraming salamat po. Yan, shout out tayo mamaya po. Tara. Murahan na tayo. Oh, tingnan nyo po mga studio. Yan. Sabawan natin yung rice. Sus, aso pa. Wow. Grabe. Gupan na ito sa baw eh. Kain mo tayo. Panalo ang studio. Sabaw pa lang. Pwede nang ulamin. Ito tayo sa malaki. Iwan ko lang. Kain ba agad natin to? Grabe, kalaki yung studio. Sobrang lambot. Marag-init man. The best mga studio. Ang patanggal ng init.
Kiskis ang sudipan ko ga. Aslong. May maliit na bungharaw ta. Hmm? Mayroon siyang kunting kuha, no? Pero ang hirap kunin mo. Supsupon. Ang hirap makuha, eh. Gamay naman. Kuha pa tayo ng iba. Yan o, look. Ito mang. Yan, nahulog yun. Sorry guys, nahulog. Grabe ka lambot niya, ma. Melts in the mouth. Paborito din to ni Sason. Oh, yan o. Lagyan natin ng suka mo. Patanggal ang umay. Sili kunti. Wow. Ang sarap. Mga studio, nabili ko ito ng 350 per kilo. 4 na kilo po mga studio, sobrang dami po. Hindi ko maubos ito lahat. Kasi nagluto ko para sa buong pamilya na ito mga studio. Sa anghang, tsaka sa init, nag-abot. Excuse me po. Sobrang dami pa ng laman yan mga studio. Tingnan niyo po. So, sa sobrang lambot, nagkahiway-hiwalay na sila. Pero buti na lang itong pagkahiwalay nila kasi lumampas na ng Valentine's Day, no? Yung iba. Sa Valentine's Day. Sorry po. Joke lang. Hugot.
Mas mahirap palang kainin yung gulay mga studio compare dun sa kanang mga laman. Gusto ko yung mayroong mga litid mang. Ito mang. Sobrang laki niya. Oh. Kamayin ko na. Kamayin na yatin yan mga studio. Uy, ang init pala. Bibilisan natin. Ito yung pampatanggal ng lamig. Init. Oh, init pala. Tsaka papanghang din. Yun, wala na. Yan ang mga litid mga studio. Tingnan nyo po. Lo, lambot na yan. Wala mo na akong drink ngayon mga studio. Maya lang ko inom kasi init tapos malamig. Baka masira yung ipi natin. Ito masyadong maraming ugat-ugat. Ang kidain natin kanina, mga pure laman. Kaya mga studio, shout out muna tayo. Shout out Nasdi Vlog 23 from Imus, Cavite. Shout out kay John Mark Manalo. Shout out din kay Ed Michael Pasamanero. Shout out kay Rosalie Huntilla from Jaro, Leyte. Shout out naman kay ABZ Channel from Bangkok. Shout out Rodelin Tikling from Biliran. Shout out naman kay Chuleta Ebuenga from Bulacan. Shout out Sally Milyar from Dasmariñas, Cavite. Shout out naman kay Hipolito family from Pinukpok, Kalinga. Shout out Dre Anyo Nuevo from Dumaguete City. At shout out kay Edna Vargas from Mandaluyong. Yan, iba't iba po shout out natin mga studio. Mayroon from Manila, Visayas, mayroon din ibang bansa. Maraming salamat po sa suporta nyo po. At sa buong pamilya ng Visayas Studio po. So God bless po. Kita-kits tayo sa sunod ng mga mukbang. Bye-bye.